DIY. For today's video, gagawa tayo ng kitchen cabinet. Ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. First time kong gagawa nito, pero yan natin, okay? Ayan guys, actually may existing na itong cabinet dati. Binaklas ko. Papalitan ko siya kasi medyo luma na. Ayan. So guys, ang magiging design ng cabinet, bali magkaroon ng 4 ng cabinet doors dito. Lalagyan na natin siya ng frame, tapos division sa gitna, tapos pintuan. Guys, bali itong video natin ngayon, bali continuation lang yan doon sa paggawa natin ito. Ito yung tapos, ito, gagawa natin siya ng cabinet ngayon. Okay? So, bali parang part ng video na siya. And guys, if you haven't subscribed yet to this channel, please hit that subscribe button and also click that notification bell. Guys, yung kahoy na gagamitin natin dito sa frame, 2x2 na kiln dry na good lumber. Ang gagamitin nating dito guys, yung screw instead of concrete nails. Guys, may problema guys. Tumatama ito dito sa kahoy. Hindi natin siya maipapantay. Ito, hindi natin maitulak. Kailangan bawasan natin ito banda. Bawasan natin ito. May pasok ng kahoy. Ayan guys, kailangan natin bawasan ito.
guys, finally, natapos din siya lahat. Natapos na ang cabinet. Set na siya. By the way guys, habang ginagawa ko ito, napapansin nyo, naka-ready na yung pintuan, gawa na siya. Actually, gawa ko na siya kasabay ng paggawa ng mga pintuan. Okay? So, kung gusto nyo malaman kung paano ko siya ginawa, just check the description down below. Meron pong link doon o isang video kung paano ko siya ginawa. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe. Alright? And see you in the next vlog. A shout out to Chelsea from Irvine, California. Okay? See you guys. Thank you.